Pag-usapan natin yung madalas na sinasabi ng tao na mahalin mo ang iyong sarili. Ganda, maganda tong topic na to. Well, to be honest, tinanong ko rin sarili ko eh. Paano ko ba mamahalin yung sarili ko? Paano, bang, paano ko ba masasabi na mahal ko ang aking sarili? So, the usual kasi, ang iisipin natin is uh, to spoil ourselves. Like, for example, bibili natin yung lahat ng bagay na makaka, makakabuti para sa atin na mga gusto natin, which is kunyari, kain tayo sa labas, bibili tayo ng damit, gadgets, anything na makakapagpasaya sa atin. Uh, gigimik tayo, uh, babarkada tayo, basta gagawin natin yung lahat na makakapagpasaya sa atin. So yun yung akala natin na tama, which is mali pala. <laughs> kasi nagdasal ako, then tinanong ko yung Panginoon, sabi ko, God, I'm sorry. I'm sorry kasi I don't know how to love myself. Kasi all the time na ano, ang focus ko kasi is sa Panginoon at saka sa family ko. So parang wala na akong time para sa sarili ko. Hindi na ako gumigimik, hindi na ako umiinom at saka hindi ko na nabibilan ng bagay na gusto ko yung sarili ko. Ngayon, naunawaan ko yung sinabi ng Panginoon na siya mismo magpaparamdam ng pagmamahal sa ating sarili. Napagtanto ko rin eh. Kasi pag nakafocus ka sa Panginoon at siya ang number one na minamahal mo, pinapakita mo sa sarili mo at nilalagay mo ang iyong sarili sa tama. Which is, pag meron ka ng malalim na relasyon, pananampalatay, pagmamahal sa Panginoon, pagpapatunay yun na minamahal mo na ang iyong sarili. Bakit? Kasi nilalagay mo ang iyong sarili sa tama. Kasi kapag ka minahal mo yung sarili mo nang naayon sa kagustuhan mo, nagawin yung mga bagay na ikaliligaya mo which is naglilid sa'yo sa kasalanan. At naglulubog sa'yo sa pagkakasala. At nagkokost sa'yo ng pagkasira ng relationship sa Panginoon. So hindi yun ang tama. Kasi nasira yung relationship mo sa Panginoon. Eh. So kung inaakala natin na masaya, hindi. Panandalian lang yun. Iba yung kaligayahan na mararamdaman mo at mararanasan mo kapag ang sentro mo Ayang ang Panginoon. Kapag ang pundasyon mo ay ang Panginoon. So pag minahal mo ng higit pa sa lahat ang Panginoon, minamahal mo na rin ng higit pa sa lahat ang sarili mo. Dahil ang Panginoon mismo ang magpaparamdam sa iyo ng tamang pagmamahal. Siya mismo ang mag-iingat, mag-aalaga at magpapasaya sa iyo. Wala nang iba. Because, Jesus loves you. <laughs>